guys, dito kami ngayon sa Guanzon Festival. Shout out sa asawa ko, pinayagan niya ako. Yes! Congrats ka pala, Daddy Mark. Oh, bomba! Nakatayo yung ito, favorite to. Raider guys, so isili mo dito 121,000. Clap the boom, I'm coming through. They wanna see what I'm about. So what's up guys, Timor Vlog here nga pala. Yes, we are back guys. So for today's video, yan, pupunta na tayo sa Guanzon Fest na naman. Nawili, hindi, syempre ilang days yung event nila doon guys. Kaya yan, ito tayo ngayon. Kasama natin mga tropa, syempre. Samahan natin yung pumunta doon, syempre. Yes sir. Kasama natin si Eko, si Mark, tapos si Moto Turok sa likod. Pero yun naman is ang Guanzon Fest ngayon hanggang Sunday pala. Sabi ko kasi 3 days pero hindi. Sabi ko kasi 3 days. Kabomba siya. Wow, mabilis yung ano natin dito, gala natin dito. Traffic! Dito. Boss, padaan boss. Padaan boss. Thank you. Oh, thanks. Traffic yan. Yan, big bike pa more. Wala Diyo. Na Guanzon Festival, here we go. Ayaw tayo pagbigyan. Thank you. And daily grand prizes. Tulad ng motorcycle units, cash prizes, gadgets. Bossing, padaan. So yun guys, nandito na kami sa Guanzon Festival. Ngayon is May 24. Kasama natin sila Moto Turok, Eko, Mark. Syempre kasama natin sila sa Odo Bros. So yan, dami atang tao ngayon. Pero yun, kita-kits na lang tayo dun siguro sa loob. So yun lang guys. Thank you. Shout out sa asawa ko, pinayagan niya akong. Yun! Congrats ka pala, Daddy Mark. So ayun guys. So ayun guys, dito kami ngayon sa Guanzon Festival. Ngayon is May 24. Ito pangalawang balik natin na nandito na kasama natin mga auto. Ngayon dumidikit dito guys. Check natin yung dito kami sa booth ngayon ng Cycle City guys. Ngayon check natin na reso.
Ito, may reso dito yan. Bagong intercom. Kaya kasama natin ako ito bros. Tapos sila Chian nandito. Chian. Mark. Eko. 44. Salim ka? Kaya may mga helmet dito ngayon. Ewan ko pero hanggang bukas na ito guys. 55. Ah, may pili oh. 49. Under O. 74. 32. 7. 62. 26? 26? 71. Buha mo pa lumag pa pre. So ayun guys, dito kami ngayon sa ano, Guanzon Fest. Umiikot kami. Para Especially sa bagay na natin ay vaccine mask. Okay? Kung meron din siyang EFT display, Bago na tayo. system. So yung EFT display, Ewan, nasabi sila yung Eko eh. hindi mo na kailangan. Matawag eh, hindi ko na makita. Nag-ikot-ikot kasi kami. Cellphone holder. Kasi meron na kaming navigation which is Wala atang big bike. is Garmin Straight Cross. Tingin tayo. Hindi na kailangan mag-download ng ibang apps like Waze, Google Maps. Meron na kaming Garmin Straight Cross na hindi mo na maglalagay ng cellphone holder sa iyong motorcycle. Yun lang, yung big bike. Wala? Siyempre, di ba kailangan niya which is 250? magbibigay siya ng navigation sa motorcycle. So guys, dito naman kami sa Suzuki ngayon. Tingin tayo ng bikes nila. Ha? Ito, favorite to. Raider guys. So, bibili mo dito. 121,000. Mas B-Storm na 250 meron na rin dito. Bali 229,000. 250. Guys. Pang ano sa parang ano sa Raider, na big bike. So yun guys, meron din dito ng FI na ano, Gixxer SF. Ano to? 140. Ha? Roser, parang yan, daming motor dito, sayang sa mga hindi nakapunta dyan. Last day bukas. Walang kailang ma-upload to. Usually, ito yung mga nagiging concern ng customer. So yung guys, daming tao sa loob. Kaya ito, nandito na kami sa labas ngayon. Napakarami ngayon, Sabado kasi ngayon. So ito, nandito na ako sa labas. Yun lang yung mga footage natin doon ngayon. Sobrang daming tao din. Hirap pag video din. Dala natin kasi itong helmet natin. Wala tayo na pag-iwanan ngayon. So yun guys, uwian naman na kami. So sana nag-enjoy naman kayo kahit pa paano sa video natin. So yun guys, Team Motovlog, I'm out. See you next vlog.